What's up mga kabiyahera, yan guys, nandito tayo ngayon sa Bolo Beach, Alaminos, Pangasinan. Ayan, nakikita nyo naman yung view natin guys. Sobrang ganda. Tahimik lang dito. So sabi-sabi tayo ikutin dito at enjoy natin tong araw na to. At enjoy natin tong dagat na to sa Bolo Beach, Pangasinan, Alaminos. So let's go. Let's not go down like this. Take your pain, take all of the emotions that you feel. Give them all to me. Oh, I wanna get lost in the night now. Hold me in the dark till the lights down. And give me your electric touch. Oh, I don't wanna think about this too. I just wanna be in your existence. So give me your electric touch. What's up mga kabiyahera, yan guys, nandito po tayo ngayon sa Bolo Beach, Alaminos, Pangasinan. So ang pupunta natin na ngayon ay Bolo Hills yan. Yan guys. So at kung bago ka pa sa akin channel, don't forget to like and subscribe. And i-click mo na din ang notification bell button mo para updated ka lagi sa aking upload na mga videos. And guys, iikot ko po kayo dito sa Bolo Beach. Ayan. Ayan, papasok tayo dito. Pero bago kayo pumasok dito guys, pupunta muna kayo sa information nila para mag-login, tapos yun, magbabayad na din kayo ng cottage. Ang cottage bala nila dito guys, ito naman is 1,000 pesos. Ito naman yung nasa harapan, yung mga nasa harapan naman is 500 pesos guys. Ayan, yan. At sulit na sulit din dito kasi marami kayong mapagpipicturean na Instagramable na mapagpipicturean tulad nito. Yan. Ayan guys, oh. Ayan, pwede kayong magpicture dito. Ayan, tulad niyan. Hindi ako kita. And next naman sa may sa may yung pinaka front na nila. Ayan, I love Bolo Hills yan. Tapos yung naman, renta ng kayak. Ewan ko kung ano yung kayak dito guys. Ewan ko kung ano yung kayak. Ito ata yun yung parang bangka na yun ayan. Then pwede rin kayong maglaro ng volleyball. Ito. And then meron na lang na naman maganda na mapagpipicturean. Ito. Ayan. Ayan, pwede. Maganda siya. And then marami pang ibang guys, mga cottage. Ewan ko kung magkano yung presyo nung cottage doon. So, ikot ko pa kayo. Doon yung guys, yung information. Diyan kayo pupunta una. Una kayong pupunta dyan para mag-login, tapos magbabayad na din ng 500 pesos. And then may din sila, parang restaurant. Yan.
Pwede kayo mag-relax. Maraming duyan dito. Yan. Ito pa. Yung mga duyan. So yan guys, magluluto naman tayo ng tuna pasta. Ayan. So ito yung mga ingredients natin. Pasta, tapos sibuyas at bawang. Optional lang to guys. Pwede nyo siyang hindi lagyan. Tapos tuna San Marino. Depende sa'yo kung anong brand nang gagamitin nyo. Tapos whole cream, basta anong klaseng gatas pwede guys. Tapos syempre nestled cream, tapos asin, tapos butter. Yan. So start na natin dito guys. Shit. Ang next naman natin ay sibuyas at bawang. Ada mo. Tapos ang next. Isa lang ata o dalawa na? Ano guys, balak yung magluto. Iluto niya na yung yung pasta sa bahay, tapos ano na lang, ang gagawin niya na lang yung sauce sa dito sa beach. Ayan. Madali lang to, saglit lang tong gawin. Tapos lagyan niyo na lang to. Ayan. Ganun din ba? Ano natin guys, gatas. Yan. So ganun lang kadali guys. So yun guys. So yun guys, ganun lang kadali gumawa ng pasta na ito. So try nyo tong recipe na to guys. Ilalagay ko na lang dito sa yan. Yan nyo na lang. So kakain na tayo. So let's go. So dito na po magtatapos ang aking vlog guys. So at kung bago ka pa sa akin channel, don't forget to like and subscribe. And i-click mo na din ang notification bell button mo para updated ka lagi sa aking upload na mga videos. Let's go. Bye.